Hi guys, Magandarang gabi. Welcome back po dito sa Gandara SRU channel. At dito na naman nga po ako ay nag-iisa ninyong nagmamagandang kalijitary cards. Nagbabalik ko po pong magati ng latest update and fresh happenings patungkol sa TVJ. Basta mga balita na may kinalaman po sa Itbalaga, sagot na natin yan. At ganoon din po syempre sa mga balita sa loob at labas ng showbiz. Kaya naman na pa hinihintay nyo? Sa so, mga hindi pa nakakasubscribe dito sa aking channel at ganyan lang napabisita dito, Maaari po ninyong pindutin ng subscribe button and notification bell para mag updated ka at una sa ating mga nilalabas na balita. Samantala, eto na nga mga kad uh, kadawikan sa so mainit po nating chika para po sa gabi nito ay uh, patungkol nga po dito sa palabas ni Bossing Big at si Jimmy 7 na tuluyan na nga pong uh, tinapos. Ang dami pong nagsasabi na GMA ang nagtapos. Pero gusto ko lang pong sabihin sa inyo na guys, relax. Wala pong inilagay ang Pep pH sa kanilang balita kung sino ang tunay na ginusto pong magtapos ang 24/7. So maaaring si Bossing po ang nagdesisyon nito at hindi po GMA. Ang uh, negative po kasi pakinggan lalo na tuwang-tuwa mga bashers na na tauhan daw ang GMA sa kakornihan ng 24-7 at hindi naman daw nagre-rate kaya mabuti tinapos ta nila ito. O ba diba? May nang okray pa nga po sa title nito and sinasabing uh, forever close 24-7. Pero ano pa nga ba nga asahan natin? Mga bashers po yan eh. Pero ito, lilinawin ko po para sa ating mga collegiate Africans sa lahat ng nandito ngayon. Wala po sa balita kung sino ang nagdesisyon na mawala na o tapusin na ang Open 24-7 nila Bossing Vixo to Jose Manalo Maha Salvador sa GMA 7. Tulad ng sinabi ko mga kadarikads, maaaring sila bosing MZ na mismo ang nagdesisyon dahil alam naman po nating lahat na meron pong nakabang na programa ang TV5 or sitcom para po kay na Bossing. So, para maging malinaw nga po sa ating lahat na narito basahin natin, mula po sa PEPPH Open 24-7, tuluyan nang nag-close. Nakumpirma ng PEP Troy Casa MSET Productions na simula ngayong araw, June 1, 2024 ay eh hindi na mapapanood ang sitcom ni Vic Soto sa Open 24-7 sa GMA7. Nasa programming na ng GMA7 na pagkatapos na magpakailanman ay hindi na ang 24-7 kundi ang daig kayo ng lola ko. Di kaya late na ito para sa isang pambatang programa? Parang may kirot ako naramdaman ng sinabi na rin sa akin ni Pauline Luna na hindi lang ito season break ng Open 24-7 kundi talagang tapos na raw ang natural sitcom. Sinubukan naming hingan ng pahayag si Bosig Vic pero tiyak na no comment lang daw ito, ani ah, ni Pauline. Nako for sure hindi lang po kayo yung may kirot na nararamdaman dahil nga sa mataas po ang ratings ng 24-7. Lagi po yung pasok sa top 10 TV programs ng GMA 7. Tapos day kayo ng lola ko ang kanilang ipapalit. Talaga namang late na po para sa mga bata ang ganyang oras. Sabi pa dito nakakalungkot lang dahil si Vic na lang sana sa TVJ ang nag-iisang naiwan sa Kapuso Network pero wala na rin. Sila pa naman ni Joey De Leon ang ilan sa tinuturing na haligi ng Kapuso Network. Kaya nga po uh, judge po itong si Boss Joey. Sa si Starstruck, di ba? And marami pong Ah uh, naging papel si Boss Joey sa GMA7. Tapos, kaya ganun na lang din yung lungkot niya na hindi man lang po siya kay Alam naman po natin na number one din sa tagapagtanggol ng GMA7 ay si, Bo si Boss Joey. Tapos, ganun yung nangyari. Anyway, nakakapagtampo po talaga yun. Pero, let's move on. Tapos na eh. Anyway, sabi pa dito, pero tuluyan nang nawala pagkatapos ng pagkaingay na issue ng Itbalaga noong nakaraang taon. May isa-isa pang magkakaroon na rin ng sitcom Civic si sa TV5 pero hindi pa raw ito finalized. Ang isa pang latest na narinig namin, pinaghahandaan na rin daw ng Jimmy 7 ang itatapat sa bubuksang programa ni Willie Revillame. Ay, bother kaya bumalik na naman ang network war, hindi nga lang ABS-CBN ang kalaban ng GMA7 kundi TV5 na. Kaya nga, ang lagi po namin sinasabi, tigilan po nila ang pagsasabi ng no network war na. Sapagkat sila mismo ayaw pong ipapromote ang mga palabas na sa GMA, ay na nasa TV5 at the same time ayaw nilang ipag sell the recharge sa TV5 sa Itbulaga. Kasi kalabang network eh. Tapos sa kanila magsisimula na wala nang network war, nakakaloka, di ba? Pag sinabi mong network lahat 'yan. So bakit Jimmy 7 lang ba at ABS-CBN ang network dito sa Pilipinas? Kasi pa dito pagkatapos ng kapamilya Teleserye, ang CEO ay akin. August 2020 to March 2021. Akala ko ay lilipat na sa Kapuso Network si Grey Fernandez, pero minabuti ni Grey na mag-aral muna sa USA at hasain pa ang sarili sa acting. Pagbalik ni Grace sa bansa ay kapamilya pa rin siya at uh, tampok sa talisariyang pamilya sa grado with Piolo Pascual and Kyle Ichari. And yan po ang dapat tating abangan mga kalidyo tanabay ka sapagkat uh, tayo po ay all out support na po dito sa TV5 ngayon. Magapi premiere iyon sa Hunyo or June 17 sa TV5 bilang kapalit ng Lin lang, the teleserye version. If ever, makikipagsalpukan ito sa My Guardian Alien ni na Maria Rivera at Gabby Concepcion. Hindi itong think may laban po ito. Kasi ngayon pa lamang, uh, talo pa nga po eh, nung uh, asawa na asawa ko yung uh, My Guardian Alien. Mahina rin ang views nito online. So, I, think, I don't think na mayroon po itong laban sa Pamilya Sagrado na mapapanood po sa TV5. Sabi naman dito, abang-abang tayo sa TV comeback ni Willie Revillame sa TV5. Tatapatan kaya niyon ang Family piyo di Dingdong Dantes? Hindi na ako nagulat na nag-close na sa Jamie 7 and 24-7 kung saan tampok si Ravik Soto at Jose Manalo. Some good things never last, ika nga. Samantala, dahil ito po ang pinakang latest na balita, hinggil po sa Open 24x7 nila Bossing, marami din na naman po tayo nabasa ano, na pagsuporta po ng mga netizens sapagkat uh, uh, tama lang naman na daw nabigyan po natin ng chance ang TV5 at sa kung maaari doon na lang po sa TV5, wag na sa GMA7. Kagaya nito, sa TV5 lang, wag sa GMA channel. Sitcom sa TV5, host, Bossing, Vic Mayor, Jose Manalo, and Maha. So, yung mga main cast nga po dito, no? mga host po sa TV5. Si Bossing sa It Bulaga, ganun din si Mayor Jose. At ang um, palabas nila na sa TV5 din, kagaya po ng Wow Mali. And si Maha Salvador sa um, imagination. So, for me, mas nababagay po na doon po sila gumawa na sitcom sa TV5. Kayo ba? Ano pong inyong saya? And sana nga po ituloy na nila sa TV5. Marami din po kasi talaga ang totoo 'yung sinabi po ng isang commenter nito na, na marami ding umaasa sa Mset at kay Bossing. So uh, marami pong uh, mabibigyan ng trabaho kung sakali po ano uh, dito sa TV5. So hoping na as soon as possible eh mapanood na po ang sitcom sa or matuloy po ang sitcom nila Bossing sa TV5. Pero syempre, meron din po mga bitter dito and sinasabing hindi naman daw nagre-rate yan. Talaga ba? Updated ba talaga sila sa uh, ratings po ng 24, open 24-7? Or sadyang mga mema lang po ito para hindi, para mag-comment po ng ganito. Napakalayo po kasi sa katotohanan sapagkat napakataas ng ratings ng uh, open open 24-7. Sabi naman dito, actually may point ka hindi na nagre-rate ang show ni Vic Soto. Di tulad nung araw ay puro hit ang show ni Vic tulad ng OK Cafe Rico, uh, Valiente at iba pa. Pero ngayong 2024, halos wala ng show ang TBJ. Wala na ding hit ang pelikula tulad ng Enteng Bisote. Nakakaloka pa paano nga? Eh hindi nga si Bosing, nagpahinga nga ni si Bosing sa paggawa po ng pelikula. Ngayon na magbabalik po si Bosing sa pelikula, pag nag-flock, dun po kayo magsalita. Kasi never naman po nalaos ang uh, enteng kabisote hanggang sa huli po nitong episode ay tinutukan po ng mga tao. Nagpahinga lang po si Bossing. Sabi dito, parang umalis ang swerte sa TVJ. Sunod-sunod ang paglagapak nila sa TV ratings na may pati ibig Kinasuhan pa sa korte ang matalik na friend ng TVJ na si Christopher Mina, Downray na talaga ang TVJ. at syempre, hindi din po magpapahuli ang mga tape defenders. Nandyan din po si Ted relo uh, reallocation of Vixotos fund from 24/7 to E80 hinihinay ka sa pagsasalita <laughs> parang sure na sure ka sa sinasabi mo and until now di maka move on halata do E80 E80 pa din <laughs> Ituloy mo na dahil ang itbulaga ay talagang nasa TVJ na. Sana tanggapin mo yan and move on din pag may time. Samantala, meron naman dito nagsasabi na sinuka na ng Jimmy 7 ang mga lolo. How sure are you? Wala namang pong sinabi daw na Jimmy 7 mismo ang umayawa. Hindi na pumayag na mag uh, renew pa ang uh, 24-7, magpatuloy sa pag-ere. Hindi ba po pwedeng sila bossing mismo ang umayaw dahil Ah uh, sila po ngayon ang tinuturing na haligi ngayon ng TV5. Ang TVJ and si Kuya Will. <laughs> so syempre nakakahiya naman po sa TV5, di ba? na tiling may show po sila sa Jimmy 7. gayong sila na po ang haligi ngayon ng TV5. So yun lang guys muna update natin ngayong gabi ito. Don't forget to click the subscribe button and notification bell for more updates.